Wala tayong dayo ngayon kasi nag-aantay pa kami ng gagamba ni Pops. And alam niyo naman, yung mga gagamba namin ay puro luma. Ayan, puro luma lang kasi ang mga gagamba namin ni Pops. Ito yung mga gagamba namin. Ayan, Pops, oh. Di ba luma na yung gagamba natin? So, nag-aantay na lang kami ngayon ng bagong dating. And kapag nakuha na namin yung bagong dating, mag-unboxing kami, papakita namin sa inyo. Kung sakaling maabutan ko, hindi pa naka-unbox. So, yung mga kapaleta, papakita ko sa inyo yung mga gagamba namin ngayon. So, ayan mga kapaleta, nakain pa kasi sila ngayon. Luma na sila. Pinakain namin dyan mga langaw lang. Ito yung sa akin. Ayan. Tapos, ito yung kay Pops. Ayan. Ayan yung kay Pops. Tatlo na lang. Diba? Tatlo na lang. Ayan yung ano niya. Wala ng laman. Sa'yo, kompleto pa ha. Sabihin, wala nga talo sa gamba mo. Nilagyaban tayo. Meron naman, pero hindi ko lang tinapon. Kasi parang... Ito yung natalo mo. Ito natalo na to eh. Pero nandiyan pa rin Yung siya. 4 nanalo. Pero yung iyon, nasa na yung natalo mo? Wala na, bangkay na. Bangkay na. So ayan, ayan si Pops. Laban tayo mamaya oh. Sige, sige. Ano, laban tayo mamaya pagkitas kumain. Ha? Kapaleta, maglalaban. So ayun mga kapaleta, maglalaban kami mamaya. Ayan si Pops. Oh, magagamot ka? Painumin, tubig. Abay. Inumin pala ng tubig. So, ayan mga kapaleta, maglalaban kami mamaya. Update ko kayo or babalik kami kapag maglalaban na. Ubusin lang yung mga pinakain ni Pops. Yun lang. See you mamaya. So, ayan na mga kapaleta, we're back, no? Tatawagin ko na si Pops para dito sa ating labanan. So, Pops, harap na. Nagamong ka na naman. Hindi ka pa nananalo sa akin. Narinig mo ba yung ano, pag intro ko? Wala mga pala. Ano yung pala sinabi dito, Kay? Kay? Oh, yung akin nakatago. Dalawa yun, magkatabi yun. Dito nakalagay yun, dito nilagay pareho magkatabi, dalawa. Noon pa yon. Oh, yung nandito, ano ba yung nandito yung lamesa? Dami nila. Saan nagpunta yun? Dito na sa loob. O, yun nasa yung palito ko lang doon. Tingnan mo doon. Palito mo na ko, palito ko. Kasi binigyan po kami ng paleta. Thank you, be. Thank you, be. Oo. Itong paleta na to eh, galing kay ano pa to? Kay Idol TJ, gawa ni Prado. Yan, maraming salamat po ulit. Super ganda. Yan. Ayan, Wala yung ko paleta niya, paleta. ingat na ingat ko yan. Salamat sa iyo, Idol Prado, saka kay Boss TJ Yan. Salamat po and congrats po ng sa Tarlac. mga sa nagagawa nito. I'm sure napakasikat nyo na po. Okay, game. Yo. Game, game. Dinawak. Ako muna una. Ikaw unawak. Okay, dito. Ito, tumahaba eh. Oo. Ayan, first fight. Mga kapaleta. Sarap naman versus... Papaleta. Yan. Let's Papaleta. go. Wala ka rin sa'yo, daya mo. Ano? Ayet ng daya, ayan. Ang daya ni Ola. Nandito na po siya. Lalaban pa yan. Sige, tignan natin. Lalaban pa yan. Ayan, Tignan ayan, nasa natin. ilalim ka. Oh. Ayan, oh. Oo, Ayun, ayun, sige. umangat. Duwag na iyo, boy. Oh, one down. Ano nga, doon yung baba nung pagkakaano ko. Oh, sige, mandadaya na. Gagawa na naman ng paraan, mga kapaleta. Ang idol nyo. Yung iyo, duwag na. Ano? Kung bata yan. Ano mo akin? Baga sa hapulit, pinaabangan mo. Wala yan. Ano ba tawag doon? Ayan yung iyo, oh. May ano na, oh. Ayan, ayan o. Yan pinakamababa diyang bilot. Talaga ba? First fight, first bilot. Oh. Wala pa nga. Wala na, ayan, durog na yung gagamba mo. Ayan, kito yung akin, kulang ang kalaban. Hindi kasi marap naman. Ayan na, ayan na. Ang daya, ambus ka pa ha. Ano ba, pinagpapahinga mo yan eh, ayaw mo paglabanin?
Ang tagal. Hoy. Ano nga? Ang daya. Pinagpapahinga. O yan, para matapos na yung paghihirap ng gagamba mo. Ayun na mga kapaleta. Napakadaya, oh. Nakatalikod, oh. Hindi na kailangan pagharapin yan. Bawi ka na lang next tube. Aba! Ayla, ayla. Oh. Bakbaka pa rin. Ayla, Bakbaka pa rin, ha? Oh, ano? Nalaban ka pa, ha? Ayan, mga kapaleta. Nangyari sa gagamba ng idol nyo, oh. First, sultada. Oh, hindi pa bilot. Bilot. Okay, sige. Bawi tayo next, ano. Next na Alip, ang laban. tapang nun sa'yo, hindi na ayaw. Hindi Ang na- tapang, sobrang tapang nun sa'yo, hindi na ayaw. Hindi man lang tumatakbo, oh. Tama na. Teka masyado muna. naman ako inaano. Gumagawa pa yung ano ko, nagtatrabaho yung ano ko, yung nagtatrabaho pa yung gagamba ko kasi sa ano yan eh. Sa JRS package deal. Oh. Ano lang yan, pinagbigyan ko lang siya para naman Bakit ba mga kapaleta, oh, kulang pa kalaban ng gagamba ko. Oh. O, pole na lang dyan, oh. Huwag na pollen, hindi mo ka pa ng isa mo. Oh, first fight, 1 win. Kawawa naman to, sorry. Game. Tatanggalin ko yung balat na mabubuhay pa yan. O, mamaya, o, paglabanin ulit natin yung pag lumakas. Palakasin mo muna yan. Ito na po ang ating ano, Balatan mo nga yun. Ah, mama ko! pang second fight natin, mga kapaleta. Tama na, brother. Yan, come on! Game. Come on, brother, come on, sister. Ikaw na naman hawak. Ikaw na. Bago abos na naman. Ayan, mga kapaleta. Akong tayo naman ang hawak ngayon. 1-0 na, ha? Wait lang, Ayan, hindi ko gandang nakita. bakbakan. Ayan, Pinagalaw mo makikita mo rin yan na ipinapakit yung gagawa. Naanuhan yung Ang ganda ng laban. Akin yung nang babalot eh. Oo, yun yung binabalutan. Anong pinababalot? Maitim yung akin, oh, maliit, oh. Ayan, oh. Akin yung maitim na Akin maliit. yan, walang dayan. Napakadaya. Paano naging isa yan? Tignan mo nga, ayan, oh. Oh, ayan, nanalo pa nga yung binibilutan kanina, oh. Oh, Oh, ayan, oh. sa'yo yung itim ba? Oh, Oo. sige, sa'yo yung itim na maliit ah. Oo, ito na akin eh. Nakaganti pa ng patama yung kay Kapaleta. Ayan, oh, package deal din eh. Ano ako, JNT ako. Nakaganti. Ano ka ba? Oh. Nagtab... LBC pa dala to sis. Ano ka ba? Sa LBC ba nagtatrabaho yun sa'yo? Oo, LBC yan. Oh. LBC padala, ha? Oo, ayan. Tignan nyo. O sige, Second consider fight. ako dyan. Second fight. Bilota. Second fight, bilota. Ayan, ayan. Oh. Meron pang final, mga Thank you Kapaleta. sa pakain na. Thank you sa pakain. Wait, Meron pa tayong final. All one. Gandang laban nito. Game, game. Bakit? Tabla lang eh. Bilot. Eto, tignan natin Yo. dito. Eh, maliit lang to eh. Patingin ako niyan. Maliit din to, oh. Ang liit nito, Oh, oh. Diyos ko, Ang tatay. liit, anong tatay? Ang liit nito, oh. Game. Tatay at bunso. Oh. Kaya mga Kapaleta, eto na po ang final. Nasobrahan pa ako sa gamot. Game. Sige, oh, partida na yan ha. Partida na yan. Oh. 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 Oy, Oo, bakit ba niya ipano? ayan mga Kapaleta, bakbakan na yan. Ayan na. Bakbakan na yan. Kahit maliit yan. Kahit maliit yan, oh. bilot yan. Sige, Kahit maliit sige. yan sa'yo, bilot yan. Kahit maliit yan sa'yo, O, bilot di yan. lang yan. O, di lang yan. O, Kahit ayan, maliit ba? O, di na nga, talo ka pa. Yan. Kahit Alam mo, maliit yan, tignan niyo bilot po kung yan. gaano kalaki yung kanya. O, ayan, o. Tignan niyo Walang kung gaano dahilan, kalaki, hindi o. mo audience sa'yo eh, kabilis-bilis mo lakad eh. Tignan mo, ang laki nung iyo. O. Sige, Pakita mo oo, dyan. oo. O, na. Sige, Yo, papalit wala pa. pa yan. Wala pa Sige. yan. Wala, eh, patay kung patay lang dito. Walang Sige, bagsakan. gusto Kanya-kanya pa, rules gusto yan. mabilot ha. Oo, Sige, ayan. Wait lang. Pag hindi bilot yan, talo ni akin. Oo, sige. Oo. Kita mo, pati stick binibilutan, Wala na yata kaluluwa to sa iyo eh. Meron pa. Tignan mo, Oh. dinaretso doon. Eh, paano pa gagawin? Oh. Napakadaya. Napakadaya mo. Oh. Napakadaya mo naman, Ayan, Paps. Wait lang kasi. Wait lang, wala nang kaluluwa ata to. Ayun, mga Kapaleta. Paano ang gagawin? Wala tayong magagawa. Wait lang, di ba package deal? Sabi mo pag di naka-package deal, ako pa rin. Nag-overtime yung akin sa JRS.
Wait natin, tignan natin. Nagbalot pa. Tignan natin kung pag talaga... Paigil. At sana nga, boss. Mga kapaleta ha, wala na tayong magagawa. 2-1, ang nanalo po ang inyong lingkod. Sarap naman eh! Sige, titigan mo gagamba mo. Wala nga, Ay, thank you sa ano ha, thank you sa pakain ha. Sayang mga kapaleta, dito sa laban na to. Wait lang, paglabanin natin yan, tsaka yung nakabilot ko sa'yo. Oh, Ha? yung nakabilot ko sa'yo. Ayun pa sumuko? Oh, eto. Pagbigyan. Tatanggalin ko lang. Ayan mga kapaleta, na-request pa itong idol nyo. Pagbibigyan ko to. Ay, puke mo, galit na galit pa eh. Galit na galit ha. O, sige. Galit na, ay! Ito, pagbigyan natin yan. Kasi Ito na, oh. nakabilot na to eh. Yan, game. O ayan, mga kapaleta, pagbibigyan natin itong idol nyo. Galit na yan. Let's go. Sa ano na lang kaya, paglabanan natin to next video. Bagay. O, parehong winner. Kasi ano pa to eh, ulamog pa, malulugi ako Oo. dyan eh. Pero tandaan niya mga kapaleta, Ito nyo yan. mga kapaleta, ang gagamba ko oh. Kulang talaga ang mga kalaban nila oh. Aray, oh. Sa akin din eh, kulang Oh, din. kulang talaga. Hmm. Nangagat din tong akin pa eh. Kulang pa din sa kalaban ti. Sige, pahinga ka muna dyan at meron ka pang next na laban. Para mga kapaleta, kita-kit. Next vlog. So ayun mga kapaleta, no? Thank you sa panonood. And thank you sa patuloy na sumusuport dyan. Pero bago natin tapusin to, gusto ko muna i-congrats si Paps. Di siya ulit nanalo dito. Ayan. Ayan, Mike Stick. Ayan, boss Mike Stick. Ay, baligtad pala. Ayan. Di siya nanalo sa atin ngayon and talo tayo. Ang score natin ay 2-1. Ang ganda ng mga laban, puro bilot, di ba? So ayun mga kapaleta, bago ko tapusin to, isang mabilisang shoutout muna. Ito, shout out. Shout out, ayan. Ayan, shout out tayo. Ayan, unang-una si Paps. Shout out sa'yo, Paps. Sarap naman eh. Kay Kuya Anderson Crisostomo. Congrats and be safe madalas. Pa-shout out na lang kina Gabriel, Gerald, and Grace Crisostomo. Peace out. So ayun, maraming salamat po and lagi din po kayo mag-iingat. Salamat po sa suporta. And next kay Kuya RD Lanaria. Ayan, Kuya RD Lanaria, maraming salamat po sa support. Shoutout po sa'yo. Kay Kuya RD Lanaria from Cotabato, Kapapupalayan si Kuya Lanaria. No, sana makapunta kami dyan sa Cotabato. Malayo ba yun pa? Dahil mo Ay, malayo ba? Gusto ko lang din, para maririnig ko yan eh. Next natin ay si Kuya Ferdy Agustin. Ayan, salamat po sa suporta and God bless din po sa inyo. Lagi rin po kayo mag-ingat. Kay Kuya Celso Benitez. Ayan, shoutout po sa inyo. Ayan, maraming salamat po sa support. And next, kay Kuya Pet Gonzales. Ayan, shoutout po sa iyo. Maraming salamat po sa suporta. And sana po magpatuloy-tuloy tayo kay Ka-Spider. Ayan, patuloy na sumusuporta sa atin. Ka-Spider, maraming salamat po sa patuloy na suporta. Ayan. Kay Kuya Rix TV. Ayan, Kuya Rix TV, shoutout po sa iyo. Baka may ano yan. Subscribe nyo. Ayan, please, baka meron siyang YouTube channel, subscribe niyo na rin, Rix TV, ayan. Romric Placido, ayan, awit. Ayan, shoutout sa iyo, Kuya Romric Placido, siya yung nakasama natin si Kuya Totoy last time. Ayan, karamihan ng panalo kanya. Ayan, maraming salamat and congrats sa iyo, Kuya Totoy. Next, kay Red Spider. Di ko alam kung may YouTube channel din siya, pero Red Spider, shoutout sa iyo. Maraming salamat sa suporta. Kay Peter Paul Manisan. Ayan, si Boss Peter Manisan. Lagi ko nakikita yan. Maraming salamat sa suporta. Kay Ate Nina Ignacio. Ayan, salamat po sa suporta. Kay Kuya Erlito Barcos. Kay Christopher Marcos, ayan, shoutout po sa inyo. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa amin ni Paps. And marami pa po kayong makikitang magagandang video and tutuloy-tuloy po namin yung content na to. And kung nagustuhan mo ang video na to, ano pang hinihintay mo, i-like mo na to, i-share mo na rin, ayan. And kung hindi ka pa nakasubscribe sa YouTube channel ko, ano pang hinihintay mo, mag-subscribe ka na. Mag-subscribe ka na! Click the notification bell para lagi kang updated. Lagi ko na gusto mong video na to and comment down below kung may mga gusto ko pang sabihin about sa vlog ko. Yun lang po. Bye!